Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. At kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo kung may bago po kaming upload na videos. So, ngayon guys, pupunta po ako ngayon ng Saak Mercado. Dahil po bibili po ako ng uulamin ni Albert ngayon kasi po maaga po siyang uuwi. Dito po siya maghahaponan guys. So, kita tayo mamaya guys. Hi guys, nandito na po ako sa Mercado. Papunta na po ako Mercado guys. Naglalakad na po ako. Ang init guys. Ito po yung mga view. Ayan po yung baka. Naglalakad pa lang po ako guys sa puntang Mercado, sa Saak Mercado. Ang init. Ayan po guys, view po dito. Ang ganda. Pwede po ditong magtambay. Marami pong nagtambay dun sa unahan guys, mga magjowa. Sana all. Ayan. Ang ganda dito guys kasi ang presko ng hangin din. Ayan guys. Ayan po yung dagat guys sa ayan guys. Dagat po yun doon. Hanggang dito. Andun po yung Mercado guys ng Saak. Unahan po konti. Papahinga lang po ako dito kasi ang init. Dami pong baka. Baka sakali. Maganda dito guys, mag-date-date. Date-date guys, mag-date-date. Ang mga jowa-jowa nyo guys. Ayan guys, marami din palang building. Ayan, may mga building din pala. Nung nakaraan guys, nandito po kami ni Albert nagtambay. Pero ngayon guys, wala po siya kasi mamaya pa po siya uuwi ng 7. Yung mga bata. Hi guys! Bibili ako ng ampalaya. Malapit na ako guys sa Mercado. Ampalaya lang ang bilhin ko at saka bigas. Bibili ako ng bigas. Ampalaya. Dahil dito po kakain si Albert. Kailangan ko makaluto ng maaga. Much later. Hi guys, andito na po ako sa bahay. Dumating na po ako. Kakarating ko lang po talaga guys. So, ito na po yung nabili kong ampalaya guys. Pakita ko sa inyo. Ayan po siya guys. Yan. 2 piraso lang po guys. Sakto na po yan sa amin dalawa ni Albert ngayon. So, wait lang guys. Lulutuin ko lang po siya. A few moments later. Hello guys. Tapos na po akong nagluto. Ito po yung niluto ko guys. Na ampalaya. Yan. Ayan na po siya guys. Taran!
Sana po nagustuhan ko ni Albert. Masarap po ito, mahal. May halong pagmamahal. Charot. Ayan na po guys. Pawis na pawis ako. Nakatapos ko lang magluto. So, napansin nyo guys, nagtatagalog po ako. Kasi po, meron po akong subscribers na nagsabi hindi daw talaga niya maintindihan yung sinasabi ko. Kaya guys, ngayon, nag-a-adjust ako. Nagtatagalog na lang ako. Tagalog muna ako ngayon. Tagalog challenge. So, ito po yung nabili ko sa Mercado. Saba. Taran! Ito oh. Sila ni kabuok? 1, 2, 5. 5 na kabuok guys. 39. 39 bili ko neto. So, bukas lalagain ko to. Ito lang po yung kakainin ko bukas. Diet, diet, diet. So, ngayon guys. So, ngayon, inaantay ko na lang po si Albert na umuwi. Mga 7:30. Andito na po siya guys. Kakain na po kami pagkadating niya. Wait lang guys, na pawis talaga ako. Pasensya na kayo sa mukha ko. Mukhang bakti. May tagyawat pang laki. Bakit talaga ng tagyawat ko? Ba't nandito ka? Umalis ka na. Kasi ang pangit. Lalong pumangit yung mukha ko. Pangit na nga. Lalo pang pumangit. Okay lang guys, ang mahalaga, good health. So ayan guys, takpan ko lang muna yung niluluto ko. Kasi wala pa si Albert. Antayin ko muna siya guys. So, ito pala yung inupahan namin. Sakto lang po sa aming dalawa. Ayan po. Ayan po. Ayan, kusina. So, bago ko pala tapusin tong video na to guys, magsha-shoutout po pala ako kay Ate Charlene Bertudazo na nasa Cavite po siya ngayon. Tsaka kay Ate Margie Chempo na nandyan sa Kuwait. Kay Ate Angelica Hawiso Jinsen na nandyan po siya sa Levanger, Norway. Levanger o Levanger? Tsaka kasama niya po si kanyang hubby tsaka sa kanyang baby na si cute na si Baby Maria. At tsaka sa Retro Beat Band na sila ko ang elementary enemy na si enemy talaga. Kaaway talaga. Na si Sir Dennis Auditor, pero ngayon friend nami. Dili nami enemy amigo nami ngayon. Tsaka sa cousin ko na si Sir Jubert Hamili ug kang Jonathan Jan Dilig. So, tsaka sa Maliling family na nandyan sa Bohol, tsaka Bisto family, Madrial family, tsaka kay mama na nandyan sa Tondo, Maynila, tsaka kay Ate Marilo Visto at kay Ate Helen Visto na nandyan sa Taguig, kay Papa Felipe Visto at Mama Taling Visto na nandyan sa Makati City. Tsaka kay Manoy Edwin na nandyan sa Pasay City nagtatrabaho. So, ayan lang po guys. Maraming salamat po sa panonood niyo po sa aking vlog na to. Salamat guys. Sana po mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel. Bye!